Hi guys! Welcome to our daily stock market wrap. Ngayong October 28, 2020, ang PSEi ay nag-close 6,377.79. It's actually down by 37.29 points or 0.58%. Value turnover around 6.80 billion, which is medyo mas mataas siya sa year-to-date average of around 6.69 billion pesos. At meron siyang net foreign selling of around 444 million pesos. So, yon. And we have advances 112, declines of 89, and unchanged 46. So, now let's move on to the chart. Ang gagamitin natin today is the KISS chart. So, kung gusto niyo magamit to, pumunta lang kayo sa beta.kisschart.com. Ito. And actually, maganda yung ano nila, customizable, and halos makikita mo na lahat. So, i-explore nyo na lang siya. So, for today, ang gagamitin ko ay Ichimoku Cloud and the RSI pa rin. And syempre, lagay natin yung net foreign transaction. So, tulad nga ng sabi ko, this is, ito, after the 5 days kasi is, that's a possible bearish candle. Actually, pareho sila nito, which is nagtuloy-tuloy naman siya. And I'm looking at this area, the around 6,100 as a possible support. And the resistance is still this area, around the 6.5. Pero kung mapapansin nyo, this is a bullish sa Ichimoku Cloud. So, para sa akin, this is just a healthy correction. So, possibly by next month, November, we could possibly retest this area. Check ko lang ito. Around that area or the 6,800, and it will fill this gap. So, possible catalyst is, yung third quarter earnings. Long weekend pala this month, and though month end, and by next month, or I mean, kasama na din yung US election and GDP, Philippine GDP on November. So, I think yun yung possible catalyst sa market. So, anyway, medyo bearish ako this week. So, let's see. Next is, let's move on to the most actively traded stocks. So, ang industrials lang ang up. So, most actively traded stocks, wala na si Converge. Ano na siya? Anyway, check natin si down ba tayo today? Yeah, down tayo today. So, inahin muna nga natin itong mga down na stocks. So, si SCC. Nag-breakdown siya. Breakdown. Pero kung makikita nyo, this is, nag-change siya eh. So, this is, might be a possible, bullish. Yung sa cloud niya. So, anyway, let's look on to the PSEi. Hindi ko alam baka may balita. Uy, back to 12. Ito na ang BTC. So, anyway. I mean, 13.2 pala. So,
Uy, may analyst briefing tong Converge. Wala silang roadshow, pero merong analyst briefing ngayong third quarter. Anyway, ano na yung titingnan ko? SCC. Kasi alam ko anong nangyari dito eh. So, check lang natin yung company disclosures kung merong material transaction. Ayun, no? Hindi ko ata nakita to. Ano ba to? Yung reports, Q3. %64% decline year on year. Kaya pala. The third quarter down by 71%. So, kaya nag-ano siya. Kaya bumagsak siya. It's because, yun nga, down yung kanyang net income. So, actually, wala naman ako masyadong inaasahan for this third quarter. Actually, for the whole 2020 na may magandang earnings yung mga companies. Medyo may ilang selected lang, pero mostly is more on flat to negative yung ina-expect ko. Anyway, so dahil dun, kaya siya nagkaroon ng gap down. Check natin to. Ayun na. Pero para sa akin, it's a possible bullish. Pero aantayin ko siya na, of course, magkaroon ng reversal. Wait lang. Palitan natin to ng ito, white and ito. Yan. Kasi breakdown, no? Sa RSI. So, aantayin ko siya na mag-reverse. So, antayin ko na lang siya muna. So, ngayon, ang tinitignan kong support area is this area. Around this area, around the 9.88 area. Or actually, dito sa area na to. Sa Ichimoku Cloud. Actually, that can also serve as a support and resistance. So, samantalang yung typical or resistance around the 12 pesos area. Pero sa ngayon, it's a no trade zone para sa akin. So, next is, parang hindi natin na-discuss yung ganyan ng PSEi. But PSEi is bullish cloud. So, tingin ko, healthy correction lang this week. Anyway, let's move on to the next. Si Converge. CNVRG. Uy, ayun no. Possibly forming a support at this area. So, check natin yung sa 30 minutes. Kasi nung nakaraan, ina-expect ko na mag-create siya ng another ganito. But then, it failed. So, ito kasi na-expect ko last nung nakaraan. Kasi medyo magkaiba pala yung ginamit ko na chart versus nung ginawa ko to. Sa Instagram pala yung dati. So, anyway, ayun kahapon. So, ito actually yung tinitignan ko na support area around the 13.62 on the 30 minutes time frame. And the resistance at this area around the 14.92 pesos. So, check, balik tayo sa 1 day. So, ayun no, medyo mas mababa yung sa ko. Pero for me, antayin ko na lang ulit siya na magkaroon pa ng another candlestick. Pero pwede akong mag-test by
kung sakali at this area or bukas. So, let's see. So, kasi on a daily time frame, ito yung tinitignan ko, around the 13.87 as a support. And the resistance ang tinitignan ko, syempre dito, the IPO price of around, or the IPO final offer price na 1680. Anyway, it's actually up. Green siya eh. Bakit nasa ano siya? Nasa loser siya? Wait, check natin yung ano niya. Yung previous or nung kahapon para makita natin kung up or down ba siya. Kasi green eh. So, it's up. Pero kay PSE, nasa loser siya. Down siya ng 4.73. Dito up siya ng 4.17. Anong nangyari? So, check natin tong historical data. So, kahapon, nag-close siya ng 13.92. So, diba dapat up siya? Yeah, dapat up siya ng 4.17. So, mali si PSE. So, bakit nagkamali siya? This is... I don't know. Let's just screenshot this one. And email natin si PSE. Screenshot ko lang. Ano ba yun? Anyway, yeah. So, nagkamali si PSE dapat. Dapat nasa most actively traded stock siya. Pero, it's a gain. Hindi siya loser. Most active, and then ayun no, loser siya, 4.73. Nagkamali si PSE. Ewan ko kung bakit siya nagkamali. Maybe let's just email them after this video or early tomorrow. Anyway, let's move on to the next stock, SMPH. Tapos naman na siya eh. So, hindi ko nakita yung foreign transaction nito. Net foreign selling. So, next is, ano na yun? SMPH. Actually, during a financial crisis, ito yung isa sa mga sector na malaki yung returns. Kasi hindi ko na-update yung spreadsheet. Wait lang, check natin to. So, bumababa siya. Pero nag-hold siya at this area eh. Kahapon dito. Anyway, ang tinitignan kong support area is at this area. The 31 pesos. And possibly around this area. This cloud, the Ichimoku cloud. Depende kung saan mag-retest yung candle. Or actually, pwede rin at this area. Sa pinaka-low ng mismong cloud. So, for now, yan na lang muna yung gamitin natin. I mean, eto muna. Sa around 31 to 30 pesos area. And the resistance is at this area, around the 34 pesos. But possibly, this is possible a bullish trend.
kasi nag-turn na siya into green. But for me, I'll just wait for the breakout. Anyway, ito pala yung pinaka next possible resistance neto. Check ko lang kung sakali man na pumasok ako at breakout or konting up dun sa mismong breakout. So, that's 2.62. Medyo attractive na rin naman na siya. Kasi ngayon, yeah, diba, dati, I mean, sinasabi ko na risk-reward ratio of at least 2. Ngayon kasi, tinitignan ko yung mga trades ko and might possibly iakyat ko yung risk-reward ratio. So, tignan natin kung mag-hold siya at this area, yung RSI. So, sa ngayon, si SM Prime, turning bullish, but for now, it's a no trade zone sa akin. Magti-trade na lang ako or bibilhin ko siya after the breakout. So, next is after SM Prime is Aboitiz Equity Ventures. Aboitiz Equity Ventures. Bearish. Anyway, so ang tinitingnan ko kay Aboitiz Equity Ventures is possibly retest the previous support of around the 42 pesos area and resistance at this area around the 48 area. So for now, nag-turn siya into bearish, possible bearish, and wait lang, para siyang actually, hindi naman. Second day of bearish candle. So it could possibly retest the 42 area and kapag nag-breakdown pa siya doon, possibly at the 38 area. Kasi nag-ano siya, naging bear. So, for me, it's a no trade zone. So, next, after AEV is Ayala Land. Actually, comparing it to SM Prime, medyo mas attractive tong si Ayala Land when it comes to possible risk-reward ratio. So, ito kasi yung ano niya. At saka, it's ayun bullish. Pero ang tinitingnan kong support area at this area or actually near so this area before the breakout. Resistance na tinitignan ko this area around the 38 pesos. At this rate, mukhang hindi siya ganon ka-rewarding, so I'll just buy after pullback. I mean after breakout this area sa 38 area. So, ito ba yung tinitingnan ko na possible? I think weekly ata yun eh. So, for now, let's see kung this is a possible triangle. At mag-trade within this area before it break out.
Oh. So, possibly this area. Around the 47 area. So, possible 40% kapag nag-breakout siya at this triangle, symmetrical triangle. So, next is after Ayala Land. So, para sa akin, for now, it's a no trade zone muna sa akin. So, antayin ko siya na mag-breakout dito sa mismong triangle Goldie. So, next is after Ayala Land, si Pure Gold. Pure Gold. Pure Gold. Nagkaroon kasi siya ng nag-breakdown kasi siya dito sa sa cloud. At, nagkaroon siya ng reversal from bullish naging bearish dito sa area na yan. So, anyway, but I think, ano bang nangyari dito? Ilang days? Wait lang check ko lang. Gamitin natin to. Backwards. 14. Nagkaroon kasi sila ng nagkaroon sila ng meeting, and sinabi nila doon na they are expecting a flat growth. So, kaya nag-react din ang market at nag-sell down sila. So, other than doon is makikita mo naman yung reversal ng mismong cloud. Anyway, update on that is that yung 2020 full year nila could possibly inakyat nila yung kanilang guidance to 4 to 5% this year growth sa net sales. So, dahil doon, I think it's bound to correct. I mean, it's bound to bounce at this area around the 41 area. And of course, the resistance I'm looking at is this area around the 54 area. Kaya nagkaroon din siya ng foreign selling dito. Kasi ganun kasi yun kapag merong normally kasi ang company ay nagbibigay ng guidance sa mga analysts, and then or kung hindi man is yung mga analysts mismo yung nagbibigay ng estimates, or may sarili silang estimates, and then average of all the analyst estimates. So, kapag better, of course, it will trend higher. Pero if it worse, of course, it will trade lower. So, ganun yung nangyari. Kaya, it trade lower. So, ngayon, I think it will bounce from here. So, anyway, pero, antayin natin yung possible pang, or, kasi, actually, pwede nang mag-test buy. Susunod na lang yung mga, yung price action. Tingin ko lang. May buying power pa ata ako eh. So, pwede ako mag-test buy kung sakali. But anyway, kasi meron na pala akong rating. Meron kasi ako si Mary Mott. So, for now, ayong, muna, si Pure Gold. Though, kumita na din ako sa kanya ng around
40%. Nung nabili ko around nung March 2020. Of course, this year lang. Kasi ngayon lang naman ako nag-stock market ulit. So, anyway. So, aantayin ko siya at this area. Sa ano? Sa 40 pesos. I mean, sa 41 pesos. And, posible akong kumita ng 32%. So, yun. Pwede na rin. Halos close siya sa dati kong kinita. So, next is after pure gold is SM. SM. Ayun na. Ano naman siya? So, antayin natin siya because it's currently nagpo-pull back or bumaba ng 2 araw. Kasi for institutionals at kapag bull market ulit, I think ito yung isang stock na bibilhin ng mga institutional, local institutional, and of course, yung mga foreigners. So, ito yung target ko around the 1,000 area. But it need to break out around this 996 area. And the support of around this area bago break out this area. Around the 906 pesos. So, para sa akin, antayin ko na lang siyang mag-breakout sa previous resistance. So, possibly, magkano ba kikitain ko dito kung sakali mang i-trade ko siya? So, 9.80%. So, 9.80, medyo ako. Medyo hindi siya ganun ka-rewarding para sa akin. In my opinion, of course. Anyway, let's move on to the next possible stock. Pero kung long-term holder ka, especially for institutional, 9% is, syempre, malaking bagay na yun. Ngayon nga, year-to-date, down tayo. Down yung index, diba? So, yun. So, next is, hindi yan. Dito. Check ko lang to. Ayun o. At parang hindi nakikita yung ano. Wait lang. Medyo i-move ko siya ng konti kasi parang hindi nakikita yung date. So, yan. Check natin. So, ayan. So, kung makikita nyo, ang ganda pala dito. June. Dire-diretso. Doon nagkaroon siya ng ano doon. Anyway, pero kahit na, laki pa rin nung upside nun. Anyway, eto, nakabili din ako dito sa, sa medyo mababa, around 1 peso something. So, yun. And, nagtipin na rin ako, and, currently, meron pa rin naman ako nito. So, aantayin ko siya. Actually, pwede ko siyang i-long term hold. Kasi, in my opinion, malaki pa yung possible upside nito. So, currently, ang tinitingnan kong resistance is the 7.31 area. And, strong support at this area. Wait lang nga, i-ano ko tong cloud, di ko makita masyado. Ayun.
at this area around the 5.55. Breakout to that level could possibly retest this all-time high of around 8.5. So actually, I'm expecting a possible, a possible cup. So next is, or actually pwede din dito. Double top naman kung dito siya. Anyway, let's move on to the next. Yung sa cloud pala. Yung sa cloud, hindi pa naman siya nag-change. So, may possibility pa rin to na i-retest yung previous resistance of around 7.31. But then, kung makikita nyo dito, umaakyat siya, pero yung volume bumababa siya. Meron siyang volume divergence. So, let's see. Check ko nga, para siyang hindi naman. So, next after netong si dito is ICT. Ayun, ang ganda pala. Anyway, check nga natin. Ah, 35%. So, kay ICT, currently, long-term uptrend pa rin naman siya. I mean, yung cloud is uptrend pa rin naman. Or hindi pa siya nagkakaroon ng possible reversal. At saka trading siya upper or sa taas ng mismong cloud. So, ang ina-expect ko is it could possibly retest this area around the 133 pesos and the support around this area around the 109. Or actually, pag nag-break down pa siya dito sa mismong cloud, it can also serve as support and the resistance. So, for now, parang hindi naman siya ganun ka-attractive. Posibleng bumaba pa. So, di ko kasi masyadong di ko masyadong type si ICT. Anyway. So, risk reward 2.17 and 13%. So, 13%, feeling ko it's, for me personally, wait ko na lang siya. Or no trade zone. So, next after ICT is CETEL. Ako, itong CETEL, hindi ko naman to trade. For me kasi is nag-peak na siya. At ayun, possible bearish. Earnings. Ano kayong nangyari sa wait, antayin natin kung anong mangyayari sa earnings niya. This third quarter. So, tingnan natin kung mag-break out siya dito sa mismong cloud na to. Pero currently, ang tinitingnan kong resistance is this area around the 1,483 and of course the support at this area. Currently, mukha siyang risk-reward ratio 1:1, so most likely I will not trade it, and
Maliban doon is tingin ko si PLDT ay nag-peak na. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga holdings ko ay nasa mga challenger telco like si Dito at saka si Now. So, yun lang masasabi ko. And possibly tinitignan ko din si Converge. So, next, hindi ako kumuha ng IPO ng Converge pero tinitingnan ko na siya ngayon. Kasi mukhang nag-perform na siya ng support. Meron pala siyang yung Converge. Nag-ano siya eh. Check natin. Kanina parang nakita ko, ayun check natin to, 28. Kailan? Kung kailan? October 30? Sa Friday. So, let's see kung kumusta naman to. Mukhang may possible upside siguro kung maganda yung kanilang i-report or better than expected earnings. So, let's see. After ng TEL, si AC. Normally, itong mga PSEi, nagkakaroon siya ng possible bullish, yay. So, since nagkakaroon siya ng possible bullish reversal, so more on bullish ako and could possibly retest 810. And next possible resistance, yun, around that 900 area, 958. Well, personally, pero hindi ko na, sinitrade ko ba itong si Ayala Corp? Trinitrade ko to dati, pero ngayon kasi hindi ako masyadong nag-trade sa stock market na yun. Pumasok lang ako kasi there's an opportunity na, syempre possible upside kasi dahil sa global dump. Mura kasi siya. So, for now, actually pwede akong mag-test buy at this area. And then another kapag nag-breakout siya at this area. And TP ko around the 958 area. So, yun ang posible kong gawin dito kay Ayala Corporation. So, yun. Possible bullish kasi siya. So, next is MPI. Ito si MPI, nag-share buyback siya eh. So, for me, more than 5 pesos talaga yung tinitignan ko sa kanya. And, yeah, bullish pa rin naman siya. Diba? At saka, it's a breakout. So, yan yung tinitignan ko na support ngayon around the 3.88 area and the resistance at this area around the 5.24. Actually, para sa akin, still attractive. Kung bumalik siya around 3.88 or 3.94, yun kasi yung average ng MPI, share buyback. So, posibleng bumili ako. So, anyway. So, that's actually a possible upside of around 34%. And risk-reward ratio of around 10.31. So, yun. Ang kay MPI. So, for me, it's accumulate or start accumulating kay MPI. So, next is, after MPI is BDO. Sorry guys, I don't like banks. People will be the future banks. Ayun meron siyang possible bullish though sa cloud. So, let's see kung mag-hold siya sa mismong cloud na to. On a TA,
medyo muna ako, medyo bearish ako. So it could possibly retest the 86 area and resistance at around the 98 area. So kapag nag-breakout siya doon, possibly around 114 area. So yeah, I think that's it lang for BDO. Tsaka kasi yung banks, kung mapapansin nyo, hindi siya ganun. Siya yung pinakamabagal at pinakamabagal when it comes to other sector indices. So, ayoko ng financials masyado. So, after BDO is JGS. So, si JGS, possible bullish din. And this is, siya? Doji. So, ang doji naman is a 50-50. So, pwede siyang umakyat or pwede siyang bumaba. So, antayin natin yung next candle. So, for now, for me, it's a no trade zone. But possibly, medyo bullish siya. So, on that note, possibly will retest the 69 pesos. And the support I'm looking at is at this area, around the 63 area. So, for now, it's a no trade zone. Antayin ko yung next candle. So, next is JFC. So, si JFC, meron siyang affiliate na bumibili, yung mas malaki yung percentage ownership, at meron din siyang isang affiliate na nagbebenta. Pero mas maliit naman yung kanyang percentage. So, syempre, weighing both the buyers and sellers na affiliate ng Jollibee, syempre dun ako sa mas malaki yung percentage, which is siya nag-start siyang mag-buy around September 24. So, at this area, around the 139. Kaya ang tinitignan kong support area ni Jollibee is the 150 pesos. At kung mapapansin nyo, it's bullish pa rin naman yung kanyang cloud. Next is the resistance or my target profit personally for JFC is for it to retest the all-time high or create a new all-time high. For the third quarter, wala naman ako masyadong na-expect dito kay Jollibee. For sure na lugi pa rin naman siya. But I will take that opportunity para magdagdag or accumulate Jollibee shares. So, yeah, I think that's it. So, malaki pa kasi yung possible upside niya. Kahit at this area or at this level, kasi yung, ganun talaga yung target ko yun. Si McDonald's kasi is at all-time high. So, that's a possible kita of around 86.89. Sa stock market, medyo naging longer term na ako. I mean, long term which is more than 1 day. Kasi hindi ko naman siya actually, though nag-update ako sa poor trader group, hindi ako masyadong nagtitingin daily or mismong nagtitrade. Kasi kapag umaga or even hanggang gabi, ang tinitingnan ko kasi is the cryptocurrencies, Bitcoin, Ethereum, and Litecoin. Yun kasi yung talagang major ko na tinitrade. And and commodities. So, next, after Jollibee is ACEN. Oh, dito pala. ACEN. Ayun, no?
So, kung dito ka nakabili, ang laki pala ng upside mo. Diba? Ayun ba yan? So, yan yung so, check natin. Kung sakaling nakabili ka doon, kung sakaling nakabili ako dito, wala kasi ako neto eh. O, diba? That's more than 100%. So, ilang days yan? Check natin. Yung date range. So, mga around 148, more than 3 months. So, minsan mas magandang mag-hold kaysa lipat ng lipat. Kasi sa stock market kasi, ang dami mong fees eh. Kapag nagba-buy and sell ka. Yun yung isa sa mga ayaw ko sa stock market. Ang daming fees, meron kang VAT, meron commission, tapos merong SSP, may PSE, tapos ano pa ba? Kapag nag-sell ka, may sales tax, o diba, puro ano na lang, puro fees. Kaya ang gusto ko sa crypto kasi is, pwede kang walang fees. Or ikaw pa yung mayroong rebate. Yun nga lang, it's a very high risk. High risk siguro kapag yung mga bago-bago ka pa. Pero kapag natutunan mo na siya, and of course, proper discipline din sa mismong trader, I think it's more rewarding, in my opinion. Kasi may mga binabagayan din naman siya eh. Kaya ako, yun na lang yung halos trade ko. Well, anyway, going back to this, si ACEN ay magkakaroon ng stock rights offering, possibly this quarter or early next year. So, siguro magkakaroon sila ng update on the briefing itself sa third quarter. So, check natin yung possible. Kasi ang nakikita kong fair value kasi nito is around the 11 pesos area. So, reverse natin siya. Pero syempre, hindi naman siya ganun mag-11 agad-agad. So, for me, it's a long-term hold. Anyway, ito. So, next possible target is the FIB 1.618. That's around 4.08 or around 4 pesos. So, medyo malapit na din siya doon. So, at saka, yung sa cloud is, ang ganda oh, bullish pa rin siya. So, yun ang nakikita kong resistance around the 4 pesos and of course, the support at this area. Kung babalik pa siya dito sa 3.20 pesos. So, yun lang ang masasabi ko kay ACEN. So, next is Merrimart. Yeah, itong si Merrimart, meron pa rin akong holdings nito. Actually, nabili ko siya IPO. So, di ba nung kumita ako kay Pure Gold, nilipat ko kay dito kay Merrimart. So, do hindi ako nakatipi sa mismong high. Plano ko kasi is nung una, plano ko is that 50% TP and then 50% iiwan ko for the next 3 years. Kaso nagbago yung plan ko and hinold ko siya. Kasi inisip ko, saan ko siya lilipat? Kung saan magkakaroon ako ng possible 900% na ROE or return. Kasi nakuha ko siya sa IPO. Kasi ang target ko kasi is 10 pesos. 10 pesos minus 1 is 9 pesos. So, that's a possible 900%. 9 over 1, that's 9 times 100, kaya 900%. Possible reward. So, kaya yun, ang target ko is 10 pesos and
the remaining at 20 pesos. So, paano ko na-compute yung 20 pesos? Yun kasi yung yun yung 1 peso na final offer price divided by nung nakuha ni na Double Dragon or ni Injapsia group at their purchase price of 5 cents. So, yun yung target ko. Pero, over the next 3 years yun. So, that's a possible upside of around 1,900 return in 3 years kung ma-hit niya yung target ko na 20 pesos. So, yun. So, ganun lang. Ganun lang. So, hopefully, we'll see. But currently, yun, pa-up pa rin naman siya. Pero mukhang mag-aano to Well, anyway, sa ngayon kasi is ano pa rin naman siya, more on bullish pa rin siya, in my opinion. Actually, this is the support I'm looking at, may doji dyan. Doji, normally kapag chart lang talaga, is ginagamit ko yung doji as support and resistance. Yun kasi yung indecision point para sa akin. So, a possible reversal. So, ang tinitignan ko is the mismong closing ng doji na to, which is 3.39. So, yan. So, yan. 3.39 and the next resistance is dito sa 3.77. Kapag nag-breakout siya doon, yeah, syempre dito na sa 450 pesos. So, yan yung kay anyway, check natin to. Medyo ano na siya sa RSI at 68 area na siya. Uy, net foreign buying pala siya. Paunti-unti. So, let's see how it goes kay Mary Mart. Next is MPT. Bank. Yeah, ayoko ng banks Para sa akin, it's sobrang mabagal. Pero on TA, tignan nyo naman, it's a reversal dito sa area na to. So, possibly, nasa ano siya nasa resistance siya. So, tignan natin kung mag-breakout to bukas or ma-reject. Kapag nag-breakout, possible next target ko at this area, around the 56 area. Wait lang, check ko lang kung meron pang ano. Yeah, I think that's area. And support na tinitignan ko is at this area. Dito muna. Around the 39 pesos. So, risk reward. Kung sakali mang i-trade ko, tsaka more on bullish pa naman siya. Bullish cloud. So, 3.95, posible akong kumita ng 30.70%. At posibleng malugi ng 7.77% kapag na-stop out around 39. So, yun lang yung masasabi ko kay Metro Bank. So, after nyan is si Globe. Telco ulit. For Telco, ayun bearish siya. Possible bearish. So, on that note, possibly will retest this previous support of around 1,993 and the resistance at this area around the 2,203. So, yun lang. Kapag nag-breakout siya sa 2,203, possibly back around the 2,3 area. Kaso kasi meron siyang possible bearish siya. At saka 59, yeah,
posible pa naman siyang umakyat kasi 59 parang naman yung kanyang RSI. But for me, hindi ko trinitrade itong mga top telco na si Tel at saka si Globe. Para sa akin, mas marami silang pwedeng ikawala ng customers or subscribers kapag nag-operate na yung ibang telco company. So, next is, after nyan, Globe ay FGEN. 10%. Wow. FGEN. Tingnan natin kung kamusta naman yung kanyang, ayun no, dito pala sa area na to. Nagkaroon kasi siya ng, ayun no, diba? Nagpalit siya from bearish to bullish cloud. Ang laki oh. Wait, check natin. FGEN. Tanggalin lang muna natin to. I-hide muna natin siya. Gusto ko lang makita yung kanyang long term or all-time high. Okay. Pero kay FGEN, tingin ko medyo maliit na yung kanyang possible upside. Kung sa power lang din, syempre mas gugustuhin ko na lang si ACEN kaysa kay FGEN. Kasi tingin ko is medyo mababa na or at this level hindi na ganun siya ka-attractive kapag pumasok pa ako, diba? So, yun ang tinitignan ko na resistance around the 39 area. But possibly, kung ito, around 37 area. Kapag nag-breakout siya at around this area. Around the 31. So, let's see. Pero kahit na ganun, kung mag-breakout siya dun, 1 month time frame to magkano pa ba yung possible upside? 22%. Para sa akin, hindi na siya ganon ka-rewarding. 22% pwede mo yung kitain in other investment asset. Well, tingin ko lang So, for me, it's a no trade zone. Kasi, ang risk appetite ng isang trader, magkakaiba kasi tayo So, next is FGEN pizza. Uy, pizza. Actually, meron akong pizza. I think na-show ko yung ibang, na-show ko naman yung current na hawak ko. Anyway, monthly pala to. So, kung makikita nyo sa monthly, ang ganda Laki ng possible upside. So, puntahan natin siya sa daily at saka tingnan nyo, ang laki ng buying. Kaya nga siya nandun sa wala siya sa actively traded, pero nandun siya sa gainers. Nasa na siya currently at resistance. So, tingnan natin kung kung mag-breakout siya dito. Kasi, if not, that's a possible triple top and posibleng retest itong previous support of around 6.28. Kapag nag-breakdown siya doon, possibly balik dito. Around the 5.59. So, for me, kung sakaling wala pa ako nito syempre, antayin ko na lang siyang mag-breakout. And then, kapag nag-pullback, doon ako bibili. Kasi, ang next possible target ko nito is this area. Around the 10 pesos area na. So, yun. At least doon, kapag nag-breakout, mas malaki yung possible upside ko. Anyway, check natin yung cloud. Ichimoku cloud. Na siya Nagpalit na siya. From bearish to bullish dito sa area na to. So, sana, kung ito pala yung ginamit natin, nakapasok pa tayo.
nakapasok. I mean, meron naman ako. Anyway. So, I think that's it. Medyo malaki yung TP ko kasi dito. Medyo mataas. So, yun lang. Si ACR. ACR MRC. ACR. I think last na yun. ACR at saka MRC. Ay, ano siya eh. Possible bearish siya oh. Alson's Consolidated Resources. So, yeah, actually kung makikita nyo, nasa ano na din naman siya eh. Nasa previous resistance. Check ko lang ah. Yun ah. Pero nag-breakout kasi siya sa resistance na yan. However, ano ba yung ano nito? Hide natin muna tong cloud. Okay. So, tingnan natin kung masosustain niya yan. Though breakout naman siya, syempre magbabay ako kung sakali upon pullback. Kasi yung sa cloud niya is, ano pa, bearish pala. So, hindi pala ako magbabay. Kasi bearish na siya eh. Wait, check natin yung RSI. At saka, nasa 78 na din yung kanyang RSI. So, syempre, aantayin ko na lang na mag-pullback yan. So, personally, it's a no trade zone para sa akin. Aantayin ko siya at attractive price at around 1.16 pesos. So, I think that's it. Anyway, ang next possible resistance is this area, around the 1.60 pesos. Pero careful lang ha, kasi baka yun, magkaroon ng profit taking. So, after ACR, MRC, ayun no, ganda pala ng ano neto. Dito sa area na to. Possibly, so yun, around 71%. Nice. At saka bullish siya oh. So, tanggalin muna natin siya and check natin yung RSI. 72 area and going up. Ayun no. Dapat sinabayan natin itong foreign buying na to. Ang laki oh. Foreign buying. So, for now, ano naman siya, bullish naman siya. So, siguro, antayin ko muna siya at this area. Around this, hindi, meron pa pala dito, oh. Ito, yung tinitingnan kong resistance area, the 48 cents. At kung mag-breakout siya doon, possibly around this area, the 61 cents. So, ang tinitingnan kong support dito is etong area na to. Nung nagkaroon ng foreign buy, which is around the 27 area kung babalik pa siya dyan. So, for now, siguro antayin, medyo ano na siya, malapit na siya sa resistance. So, antayin ko na lang siyang mag-breakout sa mismong resistance. And then, kapag nag-pullback, doon ako papasok. So, yun. That's my own personal strategy. So, next is, after MRC is SMPH, Converge, SCC, tapos na din yan. AP, I think tapos na din. Yeah, I think that's it. So, mahalagang paalala lang guys, trading and investing have risk. So, always trade with caution. Thanks guys!